You're my Mona Lisa. Sana all. You're my rainbow skies. So what's up guys, magandang araw po sa ating lahat. At mayroon tayong ditong wireless karaoke speaker. So with two wireless microphone. So mayroon siyang apat na color, yung black and red, your black, gold at saka white. So itatry natin guys kung gaano ka quality ang wireless karaoke speaker na to. So titingnan natin guys ang quality niya. So ito po yung speaker at mayroong wireless microphone na dalawa. So ito yung microphone niya. So itatry natin guys kung ano yung quality ng wireless karaoke na ito. Mahal, hanggang kailan maghintay ang puso mo, nagbumalila sa iyo ang mundo, ang buhay ko. Sa bawat titig ng pulso ay alay lamang sa iyo, walang ibibigay. Basta't sa'kin ika'y huwag kang mawawala. Di ko magbaagi, ikaw ay mahalaga sa akin. Di ko man maisip sa pagtulong, ikaw ang panaginip. Malabo man ang aking pag-iisip, sana'y pakinggan mo ang sigaw nitong damdamin. Sana all. Ako'y alipin mo kahit hindi matin. Aaminin ko minsan ako'y mali. Sana ay iyong naririnig. Sa iyong yakap ako'y nasasabi. So yun guys, natapos natin ma-sound check yung wireless karaoke speaker with two wireless microphone. At based sa ating nakita at narinig guys, so maganda yung quality niya. So about sa distance niya, umaabot ng 10 to 15 meters yung kanyang layo para makakuha ng signal dun sa kanyang speaker. At ang ganda lang guys dahil ang liit ng microphone niya pero good quality. So maganda to guys sa mga picnic at nasa park kayo. Mabibili lang ito guys online. Para sa akin guys ay pwedeng-pwede sa inyong outdoor outing or outdoor bonding sa labas.